Pantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Pantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Idol, pagiging non-partisan ng mga government employees iginiit. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Iginiit ng Civil Service Commission at Commissioner on Elections na dapat hindi masangkot ang isang empleyado ng gobyerno sa anumang aktibidad na may kinalaman sa pangangampanya ng mga kandidato. Base sa inilabas na regulasyon ng mga nabanggit na tanggapan na bawal masangkot ng sino mga empleyado sa mga partisan political activities tulad na lamang ng pamimigay ng mga leaflets o di naman ang pakikisa sa mga caucus o sortisa. Sa bayan ng Mangaldana, pinabulaan na ng lokal na pamahalaan ng umano'y pagkakasangkot sa mga empleyado nito sa umano'y pangangampanya umano ng isang empleyado ng gobyerno sa isang kandidato base na rin sa inilabas na executive order ng bayan. Ayon naman sa COMELEC Region 1, may executive order man o wala ay mahigpit pa rin ito pinagbabawal sa mga empleyado ng gobyerno. Gayunpaman, exempted naman ang mga job order at contract of service employees pero sa labas lamang ng kanilang working hours. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.